right now, as we declare and we pray, O God, that the presence of the Holy Spirit, Lord, continue to bless us. Padayon ka sa pagpanalangin ka namo, hindi ka magtagon, na ikaw ang Diyos Ginoo, na naitugma ka namo. Ako ipanumpa at nakalipay sa katagig magsinunungay kita. I love you with the love of God. Salamat for your glory. Ako i-apply ang mga pinadugo as we declare blessings sa ngalan sa Ama, sa Anak, o sa Diyos Espiritu Santo, ang tanan malayon. Amen. Amen. Amen.